Magandang magandang araw sa inyong mga kalaga. Muli ako nga po pala si Franz. Welcome to my channel. So, ang topic natin ngayon mga kalaga is mga importanteng bagay na kailangan natin sa pag-groom ng goldfish. So, bago ang lahat mga kalaga, nais ko lang i-explain sa inyo, no? Sa mga nagtataka, sa mga nagtatanong about sa aquarium setup ko. So, ito po yung aquarium setup ko kung paano daw kung nag-brand out. So, ito yung explanation mga kalaga. Ito yung aquarium setup ko mga kalaga. Ayan. So, sa mga nagtatanong, no, kung paano ako mag-brand out. So, try natin mga kalaga. So, ayan. Ito yung switch. I-off ko. Ayan. So, dahil daw baka mag-overflow dito. Hindi naman, no. Ayan, naka-off na mga kalaga. Wala na yung tagas. Ayan. So, dito mga kalaga, still nag-stay siya sa kanyang water level dahil ito lang yung ano yung makalaga, ito lang yung daluyan niya, yung flow niya. Tapos dito, ito naman din yung sa baba. Ayan. Dito sa baba, sinisip-sip niya or sinasiphon niya yung mga dumi nandito sa baba, no? Then ito sa taas naman. So ayan, kapag na-off ko, hindi na yan pupunta doon sa baba kasi yun na yung level niya. Then tingnan niyo dito mga kalaga, to down. So wala namang nangyari, no? Ayun lang, same lang lahat. So yun yung explanation ko mga kalaga. Hindi yan nag-flow kapag brand out. Ayun, so balik tayo. So ayun na mga kalaga, so proceed tayo. So ano-ano ba dapat yung mga kailangan natin sa pag-groom ng goldfish? So, based lang ito sa experience ko mga kalaga, no? Dahil nag-groom din ako ng goldfish. So, unang-unang mga kalaga, syempre isipin natin yung paglagyan ng isda natin. So, aquarium setup natin, no? Kasama natin yung stand, aquarium, some filter, aeration pump, ganun. So, mauna tayo sa stand mga kalaga. So, sa stand mga kalaga ay dapat hindi natin tinitipid sa materials, no? Lalo na kapag malaki yung aquarium tank na paglagyan natin. So, mas better na mas matibay na yung aquarium stand. Dahil kapag hindi yan matibay, so bibigay yung tank. So, next natin mga kalaga is yung aquarium. So, sa aquarium mga kalaga, based din tayo sa gano'ng kalaki, no? At gaano kakapal yung gagamitin natin na glass. At sa aquarium din mga kalaga, isipin mo kung ano yung ginagroom mo. So halimbawa oranda or ryuken, so mas maganda mataas yung water level. So sa akin, goods na ako sa 18 inches mga kalaga, no? So ayun. And then sa rancho naman mga kalaga, ang water level naman is nasa 10 to 12 inches. Then syempre sa aquarium, meron din tayong filtration. So sa filtration mga kalaga, dito sa akin yung ginagamit ko is sump filter. So yung iba is bucket naman, no? So sa sump filter mga kalaga, hindi lang yan ano, hindi lang yan sala-sala, hindi lang it doesn't mean kung clear yung water mo, good na yung quality. Maganda yung sump filter kasi yung pinaka basic is 4 chamber. So sa unang-unang mga kalaga is mechanical. So yung ginagamit ko dito is mosquito net, yung worst one, nagamit ko yung cortina ni mama. So hindi naman yun nagagamit, so yun yung ginamit ko, basta mga net, ganun lang. Ang purpose nun is masala yung mga poop, no, na malalaki. Then sa second chamber mga kalaga, ginagamit ko is yung gravel lang, no, yung nakikita or nakukuha sa ilog. So dahil wala akong budget sa mga lava racks, ceramic rings, lava rings, ganun. So yun yung ginamit ko mga kalaga. Third chamber, ang ginamit ko is fuming stone. So dahil fuming stone mga kalaga, dahil budget friendly, no? So affordable lang talaga. So yun yung nilagay ko. Then sa pang-apat mga kalaga, yung last na talaga, ang ginamit ko, yung oyster shell. Yun yung ginamit ko. So mechanical, dapat may mechanical ka, biological, and chemical filtration. So ayun, ang purpose naman talaga ng mga ito filter media is bahayan or tirahan ng mga
good value. Yeah, so kung may budget kayo aba, sa mga ceramic rings, lava rings, lava racks, ganun, so mas better, pero gasto nga yun lang mga kalaga. So next naman natin na isipin mga kalaga is yung aeration natin at saka yung pump. So sa aeration mga kalaga, mas maganda yung malakas yung aeration, dahil kapag malakas yung aeration, yun, maliksi sila. Tapos kapag maliksi, gumalaw yung ano, yung isda. So meaning, madali siyang matunawan. So kain lang ng kain sila. Then sa ano, okay lang man din sa rancho, basta malakas lang yung aeration, mas maganda kapag nag-groove. Then next mga kalaga is pump or submersible pump. So isipin natin kung gano'ng kalaki yung pump natin, gano'ng kalaki yung aquarium natin, at ano yung bagay na ilagay natin dun na submersible pump. So sa akin is 36 by 18 naman dito, at saka yung 48 by 18 by 12 yung ginamit ko is 8,000 lang na aqua speed. So 13 watts lang ata yan. Yun lang yung ginamit ng mga kalaga kasi tipid siya sa kuryente kayo naman. Pero kung mas malaki yung tank mo, mas maganda yung mga A3000 na mga submersible pump. Then mga kalaga, nandun na yung mga aquarium stand natin, aquarium, yung aquarium setup. Siyempre, check natin yung water quality. So, kaya nga may filter tayo para maganda yung ano no, yung quality ng tubig natin. Then next mga kalaga is yung feeds natin or pellets. Suggest ko lang sa based on experience, yung ginagamit ko lang is Chubby, which is very affordable, no? Tapos Saki Kari talaga o makalaga. Yung ginagamit ko is Saki Kari Green, Saki Kari Purple, at saka Saki Lionhead. So yung kapag nag-groom ko, yung ginagamit ko talaga is Saki Purple and Saki Lionhead. Then yung Chubby ko mga kalaga, gina-grind ko, then ginahalo ko sa steam egg, ayun, then spirulina, ganun. Kasi hindi na ako gumagamit ng astaxanthin, no? Kasi yung purpose nyo is to enhance the color. Then yung spirulina powder naman is to intense the color. So okay na ako sa spirulina. Then okay naman yung sake purple, no? Effective naman, ayun. Then, syempre mga kalaga, sa pag-groom natin, dapat meron tayong feeding program. So, yung iba, sa grooming challenge kasi, kung nagsasali kayo ng mga grooming, grow-out challenge, idea na yung 3 months, no? So, 3 months of grooming. Yung iba is 2 months. Dapat sa kada buwan, ay meron kayong feeding program. Halimbawa, sa unang buwan, grabe yung pagpakain nyo ng live foods para lumaki. So, sa akin kasi mga kalaga, ang una ko is body, then color, tapos pagkadating ng final month is balance na ako para ano, hindi na ako nagla live foods. Hindi naman talaga ako nagla live foods dito, kasi yung ginagawa ko is sa first month steam egg, then sa second month dun ko na gina-develop yung color nila, tsaka the same time yung body. Then yung third, balance na kasi natatakot na ako, no, baka magka SBD or magkasakit yung isda natin. Ayun, so mas maganda kung beginner pa kayo, kaya ko newbie, maganda talaga magtanong-tanong sa mga ano, no, sa mga groomer na malapit lang sa inyo. Ayun, then syempre mga kalaga, kapag nandiyan na yan lahat, so kailangan natin ng quarantine tank. So sa importante talaga yung quarantine tank mga kalaga, dahil pagdating ng isda sa inyo, so quarantine mo muna, kasi may natutunan ako noon, no? Kasi yung ano ko, GO ko, entry ko na isda, hinalo ko kaagad sa main tank, which is ano, not good, dahil yun, nagkasakit, dahil may sakit nga pala yung white spot, nadamay pa yung lahat, nadamay pa yung iba na entry fish, no? So better na i-quarantine mo muna ng 3 to 5 days. So obserbahan mo kung may ano ba sila, may nakikita ka bang sintomas ng mga ano ba diyang sakit, like ang pinaka-common talaga is white spot. Ayun, so ibahin mo talaga. Then syempre mga kalaga, nandiyan na yan lahat. So ang kailangan din natin is syempre yung quality fish natin. Useless yung pag-groom mo kapag hindi quality yung isda mo. Ayun, no? Kasi
dapat ito lahat, hindi ito naaayon sa pagkasunod-sunod, no? So dapat nandito dapat fix to lahat para syempre manalo ka, maganda yung pag-grow mo. Then isa din mga kalaga, bawal tamad sa pag-grow mo, dapat tutukan mo talaga yung isda. So ayan lang mga kalaga, I hope may natutunan kayo, no? Nais ko lang ipaalam sa inyo na matagal ko na hindi pala nasabi sa inyo na third runner up nga pala ako sa ano, sa Chubby Grooming Challenge, no, ito. So ayun, maraming salamat sa lahat na sumusuporta. Ayun, nakabili na ako ng bagong phone, ito yung ginagamit ko ngayon. So maraming salamat sa suporta mga kalaga. I hope mayroon kayong natutunan. So see you in the next vlog.